ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga taong puno ng inggit sa katawan, sa sarili mismo nila'y may pagkukulang. Subukang lawakan ang pananaw at isipan na tayo ay pantay-pantay lamang dito sa mundong ibabaw. Ikaw kabarangay, minsan ka na rin bang nakaramdam ng inggit sa taong malapit sa iyo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw sa iyo at sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa Barangay Love Stories. Ako po si Miriam, 36 years old na sa kasalukuyan at taga Santa Cruz, Laguna. Nung nangyari po ang kwento ko. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay tungkol sa amin ng kapatid ko na mula pagkabata ay hindi ko na talaga nakakasundo. Tawagin niyo na lamang siya sa pangalang Mean. Mas bata siya sa akin ng 2 taon. Dahil 2 lang naman kaming magkapatid ni Mean, bukod sa ama ay ang isa't isa na lamang ang masasandalan namin dahil ulila na kami sa ina. Si tatay na lamang ang magulang na meron kami. Namatay sa panganganak kay Mean si nanay kaya pareho kaming lumaki na makiama. Si tatay ang mag-isang nagtaguyod sa pag-aaral namin. May sariling jeep siya na pamasada at doon niya kinukuha lahat ng mga panggasto sa bahay at sa pag-aaral naming magkapatid. Mabuti na lamang at pareho kaming nakakuha ng scholarship sa college. Noong 2 na kaming nag-aaral ay nahirapan na rin si tatay. Kaya naman nag-part-time job din ako para sa pamasahe ko at iba pang mga gastusin sa eskwelahan. Nagbabaon na lamang ako ng pagkain para hindi ko na kailangan pang bumili. Si Mea naman ay ayaw niyang mag-part-time job noon dahil mahati raw ang oras niya sa pag-aaral at sa pagtatrabaho. Consistent Dean's Lister kasi ang kapatid kong yon mula sa unang taon pa lamang niya sa kolehiyo. Bilang panganay, ako na lamang ang nagsakripisyo para hindi na masyadong mahirapan ang kapatid ko. Nagsimula yung pag-aaway naming dalawa noong palagi akong napupuri ni tatay dahil matataas pa rin ang grades ko kahit na isinasabay ko ang pagtatrabaho. Minsan ako na rin ang sumasagot sa kuryente at tubig sa bahay para mas maibigay ni tatay ang pangangailangan ni Mean sa school. Pero hindi ko naman akalain na hindi pala maganda ang magiging dating noon sa kanya. May mga pagkakataon naman na pinakikisamahan namin ng maayos ang isa't isa. Lalo na kung kaharap si tatay. Pero kahit noong nagkatrabaho na kami, parang lahat na lang ng gawin ko ay iba ang dating sa kapatid ko, Papa Dudut. Ate, magkano yung babayaran natin ngayon sa kuryente at tubig? Nabayaran ko na. Ano? Di ba sabi ko naman sa'yo ako na sa kuryente at tubig dito sa bahay? Ako nang bahala sa mga bayarin dito. Gamitin mo na lang yung pera mo para sa mga anak mo. Para ano? Ikaw na naman yung mas magaling na anak kay tatay. Sa bagay, ganyan naman talaga pag paborito. Hoy ha, hindi ako paboritong anak at walang paborito si tatay. Ikaw lang naman na nag-iisip niyan eh. College pa lang tayo, palagi mo na lang iniisip na may kompetensya sa ating dalawa kahit wala naman talaga. Siyempre hindi mo maiisip yan kung gustong gusto ka ni tatay. Alam mo, sinusubukan ko naman na pantayan ka, pero hindi mo ako pinagbibigyan. Gusto kong tumulong sa mga gastusin dito sa bahay para naman makita ni tatay na kaya ko na ring tulungan siya pero wala eh. Lahat na lang gusto mo sa'yo, para ikaw lang yung magaling. Naririnig mo ba yung sarili mo? Para kang bata na inagawan ng laruan. Wala akong intensyon na magmagaling at pagmukain ka na walang kwenta kay tatay. Kaya pwede ba? Umayos ka naman. Hindi yung palagi mo nalang minamasama yung ginagawa ko. Paano ko hindi magkakaganito ay napakayabang mo? Ano? At kailan naman ako nagyabang sa'yo?
Yan! Yan mismong ginagawa mo, hindi pagyayabang yan. Pinamumukha mo na mas malaki sweldo mo kaya hindi mo na kailangan yung kakarampot na tulong na may bibigay ko. Hindi ko nga maintindihan kung anong kinagagalit mo eh. Ginagawa ko naman to para sa'yo. May pamilya ka na, may mga anak ka nang mas nangangailangan ng suporta. Kaya naman hayaan mo nang ako na yung sumagot sa mga gastusin dito. Hindi ba mas nakakahiya naman kung bumibisita ka lang naman dito sa bahay tapos ikaw pa magbabayad ng kuryente at tubig? Hindi mo talaga naiintindihan, no? Ano na lang sasabihin ng mga kamag-anak natin kapag nalaman nilang wala man lang ako na itutulong kay tatay? Sasabihin nila, wala akong kwentang anak. Na makasarili ako kasi inuna ko yung sarili kong pamilya kaysa sa magulang natin na nagsakripisyo para makatapos tayo. Alam mo, hindi naman talaga yung pagsagot ko sa mga gastusin dito sa bahay yung problema eh. Kundi ang pride mo. Masyadong mataas. At saka, baka nakakalimutan mo na dito pa rin ako nakatira. Hindi ba tama lang naman na ako yung gumastos para sa konsumo namin dito? Nandito ka pa rin sa bahay na to kasi sip-sip ka kay tatay. May naman. Hindi ko na kailangan sumipsip. Masyado na tayo matatanda para sa mga ganyang bagay. Ang gusto ko lang, maging maayos tayong lahat. Bakit kasi dito ka pa rin nakatira? Pwede naman bumukod ka na. Gusto mong iwanan ko si tatay, ganun ba? Gusto mo na makatotohanan ng sagot? Oo, ate. Gusto kong iwanan mo si tatay. Bakit kasi hindi ka pa bumuo ng sarili mong pamilya? Alanganin na yung edad ko para magbuntis kaya hindi ko na naiisip yan. Ginusto mo yan eh. Oo, tama ka. Ginusto ko to at hindi ko rin pinagsisisihan. Mas mahalaga si tatay kaysa sa ibang tao. Mas gusto ko siyang samahan, lalo na ngayong tumatanda na siya. At ako, mas ginusto kong samahan yung ibang tao. Eh di lumabas din yung totoo. Ang hirap mo naman paliwanagan, Mean. Bahala ka na nga. Bahala ka nang isipin na sip-sip ako, mayabang ako, bida-bida. Total, hindi ko naman mababago yung tingin mo sa akin, di ba? Lahat ng sasabihin ko, masama sa'yo. Para matapos na to, sa susunod na buwan, ako naman yung magbabayad ng kuryente at tubig. Naintindihan mo? O siya, sige. Ikaw na kung ikaw. Pagod na ako makipagtalo. Gawin mo na lang kung ano yung gusto mo, okay? Total, hindi ka rin naman magpapatalo eh. Papa Dudut, ganon palagi ang nangyayari sa aming magkapatid. Kahit simpleng bagay lang ay nauuwi pa sa matinding pagtatalo. Palagi kasing iniisip ni Mea na hanggang sa edad naming yon ay nakikipagkompetensya pa rin ako sa kanya. Panganay ako sa aming dalawa, ako yung wala pang sariling pamilya. Mas nakakaluwag ako pagdating sa pera kaya gusto ko siyang tulungan hanggat kaya ko. Kagaya ng ginawa ko noong nag-aaral pa kami, ang kaso'y hindi naman siya tumatanggap ng kahit na ano mula sa akin. Noon pa man ay mataas na talaga ang pride ni Mean. Kung tutuusin nga ay siya yung mas matino sa aming dalawa. High school pa lamang kami noong naging active siya sa simbahan. Wala siyang naging bisyo at hindi siya napaaway sa eskwelahan kahit minsan at consistent honor student pa siya. Tuwang-tuwa nga sa kanya si tatay pero kahit minsan, hindi ako nakaramdam ng inggit sa kanya. Masaya ako sa kahit na anong achievement niya dahil alam kong pinaghirapan niya ang lahat ng mga yon. Ako naman ay medyo naging maloko noong high school pero magaling ako magtago kaya hindi yon nalaman ng tatay ko. Magkaiba nga pala kami ng school na pinapasukan ni Mea noong high school, Papa Dudut, kaya wala rin siyang alam sa mga ginagawa ko. Noong college naman ako ay nabuntis ako ng katrabaho ko sa fast food chain kung saan ako nagpa-part-time. Pero dahil sa stress, sa kakulangan namin sa pera at sa pag-aaral ay nakunan ako, Papa Dudut. Yun na nga ang pinaka masakit kong karanasan noon. Handa naman sana akong panagutan noong ama ng bata pero hindi na nangyari yun dahil wala na yung anak namin. Wala na akong magagawa ng panahon na yon at gaya ng mga kalokohan ko noon. Hindi ko rin yon pinaalam kay tatay. Walang ibang nakakaalam noon kundi ako lamang at yung katrabaho kong nakabuntis sa akin. Tuwing pinupuri ako ng tatay ko sa kasipagan ko sa pag-aaral at sa pagtatrabaho ay gusto kong umiyak. Dahil alam ko kung ano yung nawala sa akin para magawa lahat ng yon.
At tuwing sinasabihan ako ni Mea na parang napaka-perfect kong tao na lagi nagpapabida kay tatay ay hindi ko matanggap yon dahil alam ko kung gaano kalaki ang diferensya naming dalawa, Papa Dudut. Nak, Tay, pasensya ka na kung pumasok na ako dito sa kwarto mo. Nakabukas kasi yung pinto tapos narinig ko pa na umiiyak ka. May problema ka ba? wala po. Hindi ko lang po napigilan maging emosyonal doon sa pinanood ko kanina. Dahil ba talaga sa pinanood mo o dahil sa kapatid mo? Ay, kailan pa ba kasi kayo magkakasundo ni Mean? Kada punta niya rito, palagi na lang kayo nagtatalo. Ano na naman bang ikinagalit ni Mean? Hayaan niyo na po yun, Tay. Intindihin na lang po natin siya. Ayan ka na naman sa intindihin na yan. Kaya namimihasa yung kapatid mo na sinasagot-sagot ka kasi hinahayaan mo lang eh. Tay, kahit ano pa pong sabihin ko sa kanya, sasagot at sasagot pa rin naman siya eh. Ay, pero ano na nga yung pinagtalunan nyo? Tungkol po sa bayarin natin dito sa bahay. Ano namang problema sa bayarin? Masyado ba siyang nalalakihan? Hindi na naman niya kailangang makihati sa mga bayarin natin kasi hindi na siya dito nakatira. Yun naman po yung sinabi ko sa kanya. Pero ayaw niyang pumayag eh. Nagbumukha akong nagmamagaling at sip-sip sa inyo. Ay, hayaan mo't kakausapin ko siya. Ay nako, wag na Tay. Lalo lang sasama yung loob nun sa akin. Iisipin pa niya na nagsusumbong ako sa inyo. Ano bang pwede kong gawin para magkasundo kayong magkapatid? Wala po. Tsaka, hindi na rin po ako umaasa na magkakasundo pa kami. Kung pwede nga lang na gawin ko na lang lahat ng gusto niya, gagawin ko yon para magkasundo kami, Tay. Pero, iba kasi yung gusto niya eh. Gusto niya iwanan ko na kayo rito. Ano? Sinabi yan ng kapatid mo? Ewan ko nga ba, pero baka sinabi niya lang yun para mag-asawa na ako tsaka hindi naman laging nakadikit ako sa inyo. Yun naman pala eh. May punto rin naman yung kapatid mo. Tumatanda ka na. Wala ka ba talagang balak mag-asawa? Tay naman eh. Huwag na nga po niyo akong tanungin ng mga ganyan. Sus, hanggang kailan mo ba iiwasan yung tanong ko? Hanggang sa hindi niyo na po itanong sa akin, Tay. Ganyan ka ng ganyan eh. Naunahan ka pa nung kapatid mo. Ayaw mo bang magkaanak? Meron na nga po sana eh. Ha? Anong ibig mong sabihin? Ha? Hindi. Ang ibig ko pong sabihin, Tay, meron na po sana kung nagka-boyfriend ako kagad. Kasi, di ba nga po, medyo alanganin na ngayon kung magbubuntis pa ako. Kala ko may hindi ka sinasabi sa akin eh. Basta, anak, ayos lang naman sa akin kung hindi mo sasabihin kung magkaroon ka man ng boyfriend. Pwede rin namang sorpresahin mo na lang ako ng apo. Tay talaga oh. Ang dami niyo na nga pong apo kay Mean. Nakukulangan pa po ba kayo ron? Iba pa rin yung sayo mismo. Tsaka gusto kong masubaybayan yung paglaki ng isa pang Miriam dito sa pamilya natin. Kita mo naman yung mga anak ni Mean. Puro mga barako. Ayaw niyo ba nun? Makakasundo mo kagad sila paglaki nila. Ay, basta. Bigyan mo ako ng babaeng apo. Makahiling naman po kayo dyan, Tay. Parang papasok lang ako sa CR tapos paglabas ko, may anak na kagad. Alam niyo ba ang sagot ko dyan, Tay? Saka na. Hindi mo ba talaga kayang pagbigyan ng tatay? Tay, idadaan mo na naman sa ganyan. Kahit konsensyahin pa kita araw-araw, gagawin ko yun. Mabigyan mo lang ako ng apo. Papadudot na pressure ako sa sinabing yon ni tatay. Tama rin naman ang mga sinabi niya na naunahan pa ako ng kapatid ko.
Pero kahit gustuhin ko ay bigla na lamang akong nakakaramdam ng takot minsan. Hindi naman kasi talaga yung pag-aasawa ang kinakatakutan ko, kundi yung pagbubuntis mismo. Nakunan ako sa unang pagbubuntis ko at hindi ko yon makakalimutan. Kapag naiiwan akong mag-isa sa bahay ay natutulala na lamang ako habang ini-imagine kung gaano na sana kalaki yung anak ko kung nabuhay lamang siya. Hindi ko lang inaasahan yung pagbubuntis ko noon pero ni minsan ay hindi pumasok sa isipan ko na ipalaglag yung bata. Papadudot, noong mga sumunod na buwan ay biglang nagkaproblema ang kapatid ko na si Mean. Nahuli niya kasi ng bababae yung asawa niya kaya naghiwalay na sila. Sa kagustuhan niyang makalayo muna sa asawa niya ay lumipat muna siya sa bahay namin kasama ang dalawa niyang anak, Papadudot. Sa muling pagsasama namin ni Mean sa isang bubong, may nalaman ako mula sa kapatid ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bago hiwalayan ang asawa si Mean ay nabuntis na naman pala siya nito. Sa sobrang galit niya ay nag-decide siya na ipalaglag na lamang yung bata na mahigpit naman naming tinutulan. Naintindihan ko naman siya kung bakit niya gustong gawin ang bagay na yon. Kapag lumaki na kasi ang tiyan niya ay mapipilitan na siyang huminto muna sa pagtatrabaho. Iisipin na naman niya na wala siyang silbi sa bahay at ako na naman ang bida dahil ako muna ang sasalo sa mga gastusin. Sinubukan ni Mean na makipagbalikan sa asawa niya pero hindi na ito pumayag. Nangako na lamang ito ng suporta para sa mga anak nila at sa batang ipinagbubuntis niya pero wala na itong balak na ayusin pa ang relasyon nilang dalawa, Papadudot. Galit na galit ako noon sa ginawa ng bayaw ko pero hindi ko naman po ito pwedeng pigilan sa pagsuporta sa mga bata dahil ayaw na ni Mean na makipag-usap sa asawa niya ay sa akin na lamang pinapadala ang pera. Ang kaso, sa unang 3 buwan lamang nagpadala ang bayaw ko at ng mga sumunod na buwan ay nagsimula na itong pumalya. Kaya naman ako na ang sumagot sa pambaon ng mga pamangkin ko at sa ibang mga gastusin nila sa eskwela. Hindi ko na lang yon ipinaalam kay Mean dahil alam ko na magagalit lamang siya, Papadudot. Nak, nakaalis na ba yung mga bata? Nakaalis na po, Tay. Sasabayan ko na nga sana kaso maaga raw sila ngayon sa school. May flag ceremony kasi kaya hindi na nila ako mahihintay. Kung gusto mo, idadaan na kita sa trabaho mo. Mamamasada naman ako ngayon. Naku, wag na, Tay. Iba yung ruta mo Ay, ikaw talaga. Lahat na lang ng tulong tinatanggihan mo. Hindi naman porke tinatanggihan ko Ayoko nang tumanggap ng tulong mula sa inyo. Ayoko lang po talaga na masyado kayo napapagod. Tsaka abala yun sa pamamasada ninyo. Sus, kailan ka pa ba naging abala sa akin? Saka kung inaalala mo na baka mapagod ako mas malakas pa ako sa kalabaw, no? Kayang-kaya ko pa magtrabaho. Hindi pa nga ako senior Batang-bata pa. Hay naku, Tay. Huwag na nga kayong makulit. Hoy Miriam, mag-usap nga tayo. Oh, Mean. Gising ka na pala. Pwede bang mamaya na lang pag-uwi ko? Papasok pa kasi ako sa trabaho Hindi na to makakapaghintay kaya mag-uusap tayo ngayon. Mean, bakit ganyan ka makipag-usap sa ate mo? Wala kang galang Tay, pakiusap. Hayaan niyo muna kaming dalawa. Ano ba kasi yung problema nyo? Pag-usapan nyo ng maayos, hindi yung ganyan. Saka may trabaho pa yung ate mo. Tay, please naman! Ay, Tay, sige na ho. Iwan niyo na po muna kami. Kaya na po namin ito. Ingat na lang po kayo sa pamamasada ninyo. O siya, sige. Hindi na ako makikialam. Pero sana naman pagbalik ko buo pa kayong dalawa. Nakaalis na si tatay, kaya huwag ka na magpanggap. Ano bang sinasabi mo? Kailan pa hindi nagpapadala ng pera yung ama ng mga bata? Ay, nung nakaraang buwan pa. Nung nakaraang buwan pa pala tapos hindi mo man lang sinasabi sa akin? Ganun ba talaga kahirap yon? O gusto mo na naman magmalaki sa amin? Pwede ba, Mean?
Bakit? Hindi ba totoo? Malamang sinabi mo na naman kay tatay na ikaw yung sumasalo sa pambaon ng mga bata para ikaw na naman yung mabuting anak. Grabe ka naman, ate! Sana sinabi mo na lang yung totoo para nagawan ko pa ng paraan. Wala pang alam si tatay kaya wag mo siyang isali sa usapan. Pero bakit kailangan mo pa itago sa akin yon? Kasi alam ko na ganyan yung magiging reaksyon mo eh. Alam ko na hindi ka tatanggap ng tulong mula sa akin. Mas gugustuhin mo pa na mangutang sa iba kaysa tanggapin yung tulong ko. Ganun kahirap yung sitwasyon, kaya hindi ko sinabi sa'yo. Magkano na yung nagastos mo? Kwentahin mo lahat at ibabalik ko sa'yo. Wag na. Kailangan mo ng pera para sa panganganak mo. May pera pa ako, ate. Kaya ko pang suportahan ng mga anak ko. Alam mo, hindi na talaga kita maintindihan. Gaano ba kahirap intindihin na ayoko magkaroon ng utang na loob sa'yo, ha? Kung gusto mo makatulong, pues lumayo-layo ka sa akin. Huwag ka makikialam sa buhay ko at sa mga anak ko. Ganun lang kasimple. Kapatid mo pa rin ako. Hindi ko kailangan ng kapatid na katulad mo. Papadudot, yun na yata ang pinakamasakit na salitang natanggap ko mula kay Mean. Natulala pa ako noon at hindi ka agad nakapagsalita, pero pagkatapos nang sinabi niya ay hinayaan ko na lang ulit siya sa gusto niya. Maraming beses pa kaming nagtalo kahit sa kaliit-liitang bagay mula noong magsama na ulit kami sa isang bahay dahil ayaw niyang tumanggap ni isang kusing mula sa akin. Pero hindi ko na ipinilit pa na maging okay kaming dalawa. Kung ibang tao lang siguro siya, Papadudot, ay pasasalamatan pa ako sa ginawa ko. Baka kung may ibang tao na nakakarinig sa pagkatalo namin, kung sino ang magbabayad ng kuryente at tubig, ay hingin na lamang sa amin yung pera para tapos na ang problema. Ang hirap niyang pakisamahan. Napapagod na rin ako noon sa mga away namin. Ilang taon na rin kasing parang ang bigat sa dibdib pag magkasama kaming dalawa. Alam ko kung gaano kagusto ng tatay namin na magkasundo na kami, pero hindi yun nangyayari dahil sa ugali ng kapatid ko. Hanggang sa dumating ang araw na kinakatakutan ko. Nanibago ako dahil nasanay na akong mas maaga pang nagigising sa akin si tatay. Wala naman siyang pasada ng araw na yon at wala rin akong pasok sa trabaho, kaya hinayaan ko na lamang siya na magpahinga muna. Pero hanggang sa umabot na ang 9:00 ay hindi pa rin lumalabas ng kwarto si tatay. Kaya medyo kinabahan na ako noon. Ilang beses pa akong kumatok sa pintuan ng kwarto niya pero hindi talaga siya sumasagot, kaya naman napilitan na akong pumasok. At doon ko na nga po nakita ang tatay namin na payapang nakahiga sa kama niya pero wala na siyang buhay, Papadudot. Parang masyado ng tahimik itong bahay. Namimiss ko na kagad si tatay. Pwede mo naman siyang sundan kung gusto mo. Mea naman, hanggang ngayon ba hindi ka pa rin tapos dyan sa pagiging immature mo? Wow, nagsalita yung perfect daughter. Sige, ikaw na yung mature. Ikaw na yung mas matino at ikaw na yung mas successful sa ating dalawa. Pero sorry wala na kasi yung taong pagmamalakihan mo. Hindi ka na makakasipsip kasi wala na. Sumusobra ka na! Kung dati, kaya ko pang palampasin yung kawalan mo ng modo bilang respeto na rin kay tatay, pues ngayon hindi na, Mean. Nawala na yung ama natin. Tapos yan pa rin ang iniisip mo? Yung pakikipagkumpetensya mo sa akin? Hindi na mawawala tong nararamdaman ko hanggat nakikita kita. Ah, ganon. Gusto mo akong umalis dito sa bahay para sa'yo na to? Oo, gusto kong umalis ka na at mawala ka na rin sa buhay ko. Ang laki naman masyado ng galit mo sa akin. Kung makapagsalita ka, parang gusto mo na akong isumpa. Tsaka bakit ako aalis? Malinaw naman na sa ating dalawa iniwan ni tatay itong bahay. Ito lang ang pinamana niya sa atin, kaya dapat dalawa tayong mag-alaga nito. Hindi ko gusto na kasama kita rito. Eh di umalis ka! Bakit ako yung mag-a-adjust dyan sa kagaspangan ng ugali mo? Kung ayaw mo ako makita, di pumikit ka! Alam mo, walang patutunguhan tong usapan na to eh. O buti alam mo, kaya ko ako sa'yo, magpahinga ka na lang doon sa kwarto mo at palamigin mo yung ulo mo. Baka sakaling sa susunod na mag-usap tayo, matino ka na kahit papano. Ewan ko sa'yo!
Bahala ka dyan! Ewan ko rin sa'yo! Ay, sino naman kaya tong kumakatok na to? Sandali lang! Sino po? Paulo? Magandang araw, Miriam. Dito ka pa rin pala nakatira. Oo. Pero anong ginagawa mo dito? Nabalitaan ko kasi yung nangyari sa tatay mo. Ang kaso, huli na nung malaman ko kaya hindi ako nakapunta ng libing. Ayos lang yun. Halika, pasok ka. Salamat. Maupo ka muna. Ipagtitimpla kita ng kape. Naku, hindi na. Wag na. Okay lang ako. Naparito lang talaga ako para kumustahin ka. Buti naalala mo pa ako. Ang tagal na rin nun ah. Paano naman kita makakalimutan? May pinagsamahan din naman tayo noon kahit papaano. Sa bagay. Saan ka na nga pala nagtatrabaho ngayon? Sa Maynila na ako. Ikaw, balita ko, maganda na rin trabaho mo. Ay, nga pala. May asawa ka na ba? Bago ko sagutin yan, gusto ko munang malaman kung paano mo nalaman yung nangyari sa tatay ko. Hinanap kasi kita sa Facebook tapos nabasa ko yung tungkol dun sa nangyari sa tatay mo. Naisip ko na puntahan ka. Oo. Nakapublic nga pala yung post ko na yon. So, pwede mo na bang sagutin yung tanong ko sa'yo? Wala pa ako asawa. Wala rin akong boyfriend. Parang wala na nga akong balak na magkaroon eh. Bakit naman wala? Sa ganda mong yan? Nako, masyado na yata akong matanda para sa mga ganyang bagay. Bakit mo naman naisip yan? Sino naman may sabi sa'yo masyado ka ng matanda? Sa pagkakaalam ko, pareho lang tayong 35 pa lang. Hindi naman masama kung susubukan pa rin natin. Papadudot matapos ang ilang taon na puro trabaho lamang ako ay muli akong nakaramdam ng kilig dahil sa sinabing yon ni Paulo. Si Paulo nga pala yung katrabaho ko noon na nakabuntis sa akin. Naging maayos naman kami noon sa kabila ng nangyari sa anak namin. Hindi siya nagalit sa akin at hindi rin niya ako sinisi. Pero ako na mismo ang umiwas noon sa kanya dahil na rin sa hiyang nararamdaman ko. Nung makagraduate nga ako at magkatrabaho ay wala na akong naging balita sa kanya. Hindi na rin kasi kami nagkausap ang muli. Sa mahabang kwentuhan naming dalawa ay nalaman ko na nagka-girlfriend na rin daw siya noon. Kaya hindi na niya ako kinulit pa. 3 na ang naging girlfriend niya pero hindi rin naman daw nagtagal ang mga yon. Ang sabi niya gusto na raw niyang magkaanak. Pero lahat ng nakakarelasyon niya ay iniiwasan niyo na mangyari. Nalaman ko rin na umuwi siya ng probinsya para magbakasyon ng 1 linggo kaya may ilang araw pa siya bago bumalik sa trabaho niya sa Maynila. Doon na niya ako in-invite na mamasyal at kumain sa labas ng kaming dalawa lamang. Ewan ko ba pero iba ang ipinapakita niya sa akin ng panahong yon. Ayoko lang mag-assume papadudot pero sa tingin ko noon ay may balak siyang makipagmabutihan sa akin ng mga panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot masaya ako sa muling pagkikita namin ni Paulo. Pero parang mas naging masaya ako sa nalamang wala pa siyang asawa at wala rin siyang girlfriend ng time na yon, papadudot. Sinubukan ko lang kontrolin ang nararamdaman ko pero naroon pa rin yung pakiramdam na umaasa ako na manliligaw nga siya. Hindi naman naging kami noong nabuntis niya ako kaya kung sakaling liligawan niya ako ay yun ang unang pagkakataon na magkakaroon kami ng relasyon. Sa dami ng napagkwentuhan namin ay hindi rin namin naiwasan, papadudot, na mapag-usapan yung tungkol sa mga nangyari sa baby namin. Hindi ko naman napigilang maging emosyonal. Dahil tuwing napag-uusapan talaga yon ay bumabalik yung sakit na nararamdaman ko. Hindi ko alam na hanggang sa pagkakataon na yon ay nakakaramdam pa rin ako ng panghihinayang. Maging si Paulo. At madalas pa rin naaalala yung sanay magiging anak namin tuwing
nakakakita siya ng mga batang naglalaro. Pero ang hindi ko alam ay habang pinag-uusapan namin yon ay lihim palang nakikinig ang kapatid kong si Mean. Papa Dudut. Ate, ako na yung magluluto ng hapunan natin. Ano bang gusto mong ulam? Ha? Sabi ko, anong gusto mong lutuin ko para sa hapunan? Alam ko, narinig ko yun. Pero bakit ikaw ang magluluto? Bago yun ah. Ate naman eh. Ngayon ko na nga lang gagawin to tapos gaganyanin mo pa ako. Naninibago lang kasi ako sa'yo. Parang kaninang umaga lang eh. Galit na galit ka pa sa akin. Tapos ngayon, parang bigla ka naging maamong tupa. Pasensya ka na kanina ate. Medyo mataas pa kasi emosyon ko nun kaya naging ganun ako sa'yo. Yun lang tapos biglang okay ka na? Bakit parang ayaw mo na maging okay tayo ate? Alam mong hindi yun ang ibig kong sabihin, Mean ha? Gusto ko lang malaman kung ano yung nakapagpabago dyan sa isip mo. Ang totoo niya na ate, narinig ko kasi yung pag-uusap niyo nung bisita mo kanina. Hindi ko naman sinasadya. Palabas kasi ako ng kwarto tapos narinig ko yung tungkol sa naging pagbubuntis mo noon. Alam mo na pala. So ano, wala ka bang entry ngayon? Meron ka ng malaking bala sa akin ngayong alam mo nang nabuntis ako nung college pa lang ako. Hindi ako ganun ka-insensitive ate. Alam kong may hindi tayo pagkakaunawaan at malaki yung inis ko sa'yo. Pero sa ganitong pagkakataon, hindi ko kayang gamitin yon para i-down ka. Ina rin ako ate. Alam ko kung gaano kasakit yung pakiramdam na mawala ng anak. Pero sana sinabi mo yun sa amin ni tatay. Bakit pa? Hindi naman importante yung nararamdaman ko noon. Ikaw, sobrang busy ka sa pag-achieve ng goal mo na maging consistent dean's lister. Kasi pangarap mo na maging cum laude. O tapos ako, hindi na nga ako kasing talino mo, nabuntis pa ng hindi ko naman boyfriend. Kung sinabi mo yun… Kung sinabi ko, ano? Magbabago ba yung tingin mo sa akin? Sa pagkakakilala ko sa'yo noon, baka tawanan mo lang ako tsaka ipahiya sa maraming tao. Hindi ko naman ginusto na mawala ng anak eh. Kahit sa maling panahon siya nabuo, kahit kailan, hindi ko naisip na ipalaglag siya. Gusto ko siyang panindigan, palakihin na ng isang mabuting bata. Pero paano ko pa gagawin yun, di ba? Sa sobrang pag-iisip ko sa mga problema ko, nawala siya sa akin. Ate, sorry. Sorry kung ganun yung naiparamdam ko sa'yo noon. Pero hayaan mo na yun. Tapos na yun eh. Hindi ko na rin naman may babalik yung buhay ng anak ko. Kaya ang ginawa ko na lang, yun, nagpatuloy ako sa buhay ko. Kahit na may mabigat akong dinadala sa dibdib ko. Ate, sorry talaga. Sorry. Hindi ko alam. Hindi ko alam na ganun kasakit yung nangyari sa'yo. Nawalan ka na ng anak tapos palagi pa kitang inaaway at inaakusahan ng kung ano-ano. Napakasama akong kapatid sa'yo. Sorry, ate. Kalimutan na natin yun, Mean. Wala na si tatay, kaya sana magkasundo na tayo. Hindi pa naman huli ang lahat sa atin eh. Mangyayari yun kung patatawarin mo na ako, ate. Ang drama naman natin ngayon. Parang hindi tayo to ah. Tsaka ang bait-bait mo na. Sino bang sumapi dyan sa katawan mo ha? Baka mamaya sinapian ka na ni tatay ha? Ate naman eh. Nakikipag-ayos na nga, nangiinis ka pa. So sige na. Pinapatawad na kita. Ayos na yon, okay na yon. Wait lang ate. May ibibigay pala ako sa'yo. Ano yon? Ito, Piso? Ano naman ang gagawin ko rito? galing yan kay tatay. Hindi ko alam kung bakit pero sabi niya, kapag nagkabati na raw tayo, ibigay ko yan sa'yo.
Papa Dudut, doon na nga kami nagkasundo ng kapatid kong si Mean. Tinanggap ko yung binigay niyang piso. Nang hawakan ko yun ay parang naramdaman ko rin si tatay. Hindi ko kasi alam na kinausap na niya si Mean bago pa siya mawala para makipag-ayos na sa akin. Hindi ko makakalimutan yung piso na yon kasi noong bata pa kami, yun ang una naming pinag-awayan. Sabi kasi ni tatay, hati raw kami pero dahil pinag-awayan lang namin yon ay binawi na lang niya at saka tinabi. Sobrang saya ko noon, Papa Dudut, and finally ay natapos din ang bangayan namin ni Mean. At nangyari lahat ng yon dahil sa muling pagdating ni Paulo sa buhay ko. Natuloy yung mga plano naming date at pamamasyal ng kaming dalawa lamang. Bumibisita pa siya sa bahay para makipagkwentuhan sa akin at sa kapatid kong si Mean. Natuwa naman ako dahil magkasundo silang dalawa. Hindi kasi nakaranas na magkaroon ng kuya ang kapatid ko dahil dalawa lang naman kaming magkapatid at pareho pang babae. Kung nabubuhay pa sana si tatay, siguradong sobrang saya niya sa mga nangyari. Gayunpaman, kahit na hindi na namin noon kasama si tatay, naramdaman namin na masaya na siya kung nasaan man siya. At syempre tungkol naman sa love life ko, totoo nga palang hindi pa huli ang lahat para sa mga babaeng nasa mid-30s na ang edad. Hindi totoo na sa pera na lang tayo kikiligin. Pwede pa rin palang kiligin kapag dumating na sa atin ang tamang tao. Bago bumalik sa Maynila si Paulo ay formal na nga niyang sinabi na manliligaw na nga siya sa akin. Sinagot ko rin naman siya matapos ang ilang buwan ng panliligaw niya. Hindi naman naging hadlang ang distansya namin sa isa't isa dahil nagkikita pa rin kami tuwing weekend. Pero dahil nakakapagod din naman ang biyahe ay nagplano na akong lumipat ng trabaho sa Maynila. Pero bago yon ay kinailangan ko munang manatili pa ng isang buwan sa kumpanya habang naghahanap pa ng kapalit ko, Papa Dudut. Ano namang naisipan mo at dinala mo ako dito sa park? Wala lang. Anong wala lang eh, excited ka pa nga kanina nung pinapunta mo ako rito. Hindi ba pwedeng gusto ko lang magpahangin dito? Tsaka ang saya kaya panoorin ng mga pamilyang namamasyal, oh. Nakaka-inspire tuloy magkaanak. Ano? Hoy, umayos ka nga. Bakit? Hanggang ngayon ba ayaw mo pa rin? Ay, nakakatampo na yun ah. Buti pa nung college pa lang tayo. Kahit hindi pa tayo, pumayag ka Tumigil na. ka nga ah. Babanggitin mo pa talaga yon. Nakakahiya kayang pag-usapan. Oh, last time sukang-suka ka kapag nakakarinig ka ng babaeng nagpapabebe. Tapos ngayon, bigla ka na rin naging ganun. Alam mo, isang asar mo pa talaga, uuwi na ako. Uy, teka lang naman. Walang uuwi hanggat walang sumasagot ng oo sa akin. Sandali lang, may kukunin ako. O eto. Ano yan? Para saan yung maliit na kahon na yan? Han? Han, kahit wala pang isang buwan mula nung sagutin mo ko, alam ko at sigurado na ako na ikaw yung babaeng gusto kong makasama habang buhay. Huy, ano ka ba? Seryoso ako. Ilan na yung naging girlfriend ko noon pero hindi ko naramdaman sa kanila yung saya at contentment na hinahanap ko kasi sa isang relasyon eh. Sorry, alam kong sobrang madrama na tong sinasabi ko pero alam mo naman na mahal kita, di ba? At wala na akong planong pakawalan ka pa. Kaya Han, gusto kitang tanungin ngayon. Handa ka na ba? Handa ka na bang pakasalan ako? Siyempre naman. Paano ko naman tatanggihan yung isang kagaya mo? Bukod sa mabait, responsable pa. Dun pa lang sa gusto mo akong panagutan nung nabuntis mo ako, nakuha mo na ako eh. Pero hindi pa kasi ako nun handang makipagrelasyon. Alam mo naman yun, di ba? Kaya ngayon na okay na lahat. Wala nang dahilan para tanggihan kita. Whew! Han, thank you ah. Finally, eto na. Yun! Sobrang saya ko. Oh, isuot mo na tong singsing.
Dali! Akin na yung daliri mo. Ayan. Bagay na bagay sa'yo, no? Oh, Mean! Mean! Uy, grabe naman yung reaksyon nyo. Para kayo nakakita ng Diyos ang multo. Sabi ko na eh, kayo talaga yung nakita ko kanina. Teka sandali, mukhang may naganap na proposal ah. Late ka na. Ay, teka, ano ba ginagawa mo rito sa park? Huwag mo sabihin may ka-date ka rin. Naku, sana nga meron ate. Pero wala eh. Nandito lang ako para tumambay habang hinihintay yung uwian ng mga bata. Tsaka nakakainip din sa bahay. Sa bagay, pero hindi ka ba nahihirapan? Malapit ka na mga anak ah. Kaya ko pa naman ate. Tsaka para namang ang layo-layo nitong park sa atin eh, ilang minuto lang naman yung biyahe. Pero teka, bago lumayo yung usapan, sagutin niyo muna yung tanong ko. Magpapakasal na kayo no? Hindi ko lang narinig lahat ng sinabi nitong si Kuya Paulo pero sa huling narinig ko, mukhang nag-propose na nga sa'yo. Hay nako, bumait ka nga pero naging chismosa ka naman. Tingnan mo to, huwag ka namang ganyan sa kapatid mo. Pero sige, ako na ang sasagot sa tanong ni Mean. Oo, ikakasal na kami ng ate mo. Pero pag-uusapan pa namin kung kailan. Wow! Congrats! Happy ako para sa inyong dalawa. Totoo yan ha. Hindi ko kayo chinacharot. Kaya kapag magpaplano na kayo para sa kasal nyo, sali nyo ko. Ano ka ba? Siyempre naman kasama ka. Wala nang kailangan pagdebatihan pa. Tsaka kahit na mas matanda tong ate mo sa'yo, mas nauna ka namang ikasal sa kanya. Kaya sigurado ako na malaki yung may tutulong mo sa preparation ng mismong kasal. Nakakaloka ka, Kuya Paulo. Harap-harapan mong pinapamukha sa ate ko yung edad niya. Kaya nga eh. Ay, ibalik ko kaya tong engagement ring na binigay niya. Go, ate! Papa Dudut, halos wala na nga po akong mahiling ng mga sandaling yon sa sobrang saya ko. Tinanggap ko ang alok ni Paulo na kasal, hindi lang dahil sa edad ko kundi dahil sigurado na akong siyang gusto kong makasama sa panghabang buhay. Inisip ko noon na wala namang masama kaya tataya ako sa kanya. Sa ngayon Papa Dudut ay kasal na kami ni Paulo at sobrang saya ko nga po dahil 3 buwan na akong buntis. Dahil nga sa medyo masela ng pagbubuntis ko ay hindi na muna ako pinagtrabaho ng asawa ko. Si Mea naman ay nakapanganak na siya at kumuha na lamang ng tagapag-alaga sa bata para makabalik na siya sa trabaho. Mula nung ikasal kami ni Paulo ay dito na kami tumira sa Makati dahil nandito ang trabaho niya. Ipinagpaubaya ko na kay Mean yung bahay na iniwan sa amin ni tatay dahil alam ko na mas kailangan niya yon. Pero palagi niya akong kinukulit na umuwi naman doon kahit paminsan-minsan lang. Kaya naman nangako ako sa kanya na kapag nakapanganak na ako ay buwan-buwan kaming bibisita sa kanya. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Papa Dudut, at maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS. Patuloy ko pa rin pong susuportahan ang inyong programa. Sana po ay mas marami pa kayong kwento na maibahagi sa amin. Ang inyo pong forever kapuso at kabarangay, Miriam. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Barangay Love Stories. Love stories. Lahat ng sobra ay may hindi na idudulot na maganda sa buhay ng tao. Lalo na po pagdating sa relasyon. Dahil sa pagbibigay natin ng sobrang pagmamahal ay pwedeng makalimutan na nating magtira para sa ating sarili. Ikaw kapuso, minsan ka na bang nagbigay ng pagmamahal na labis mong pinagsisihan sa bandang huli? Dear Papa Dudut, masarap sa pakiramdam kapag minamahal tayo ng sobra ng isang tao.
Yung halos paikutin na nila sa atin ang mundo nila. At wala na silang ibang plano kung hindi ang makasama tayo sa habang buhay. Pero sa huli na-realize ko na hindi pala healthy ang ganong klase ng sitwasyon. Dahil dumating sa point na bigla ko na lamang naramdaman na nakakasawa at nakakasakal pala ang ganong klase ng relasyon. Yung puro ako na lamang ang tumatanggap at sobrang pagmamahal na ibinibigay sa akin ng partner ko. Magandang araw sa inyo, Papa Dudut, at pati na rin po sa mga libu-libong kabarangay na nakikinig ngayon. I'm Sarah, 24 years old at nagtatrabaho bilang marketing officer dito po sa Laguna. Sa totoo lang ay hopeless romantic ako at talaga namang mahilig sa mga nakakakilig na bagay. Kaya nga siguro mabilis akong mabore noon sa mga nagiging boyfriend ko. Lalo na kapag wala silang effort pagdating sa relasyon namin. Gusto ko kasi talaga yung pagiging sweet sa akin at talaga namang pinag-e-effortan ako. At hindi ko alam na mai-experience ko pala yung mga sweet na bagay na dati lang ay nababasa ko sa mga romance pocketbook. 5 taon na rin ako nagtatrabaho noon, Papa Dudut. 2 na lamang kaming magkasama ni Mama sa bahay noon dahil matagal na akong ulila sa papa ko. Ang mga kapatid ko naman ay may kanya-kanya na ring pamilya. Ako na bunso na lamang ang wala pang asawa o boyfriend. Pero kahit wala akong love life ay maayos naman akong nagtatrabaho at may mataas na ring posisyon sa opisina. Ang sabi nga ng iba ay complete package na raw ako at wala nang hahanapin pa sa akin ang magiging boyfriend ko. Kaya maging pihikan daw sana ako pagdating sa lalaki. Pihikan naman talaga ako, Papa Dudut, at sa sobrang pihikan ko nga ay ilang taon din akong naging single. Hanggang sa makilala ko pala ang lalaking sobrang magmamahal sa akin sa hindi inaasahang lugar at oras. Napadaan ako sa plaza noon at may nakita ko na street food vendor. Hindi naman ako gutom ng mga oras na yon, pero bigla ko naisipan na kumain ng street food. Lumapit ako kay Manong at nakita ko na kalalagay niya lang ng iba't ibang klase ng tusok-tusok na pagkain sa iniinit niyang kawali na may mantika sa maliit na kalan. Na-target lang kaagad ng mga mata ko ang pinakamalaking jumbo kikiam doon na hinintay ko talagang maluto. Kaya lang nang makita kong luto na yon at handa ko ng tusukin ay may ibang barbecue stick ang bigla na lamang tumusok doon. Sasabihin ko sana na sa akin yon, kaya lang pagkatapos saglit hipa ng lalaki ang jumbo kikiam, nang tagal kong hinintay ay kagad na niyang sinubo na labis kong kinainis. Gusto ko talagang awayin yung lalaki pero nang malaman niya na hinintay ko ang jumbo kikiam na yon ay nagsorry siya sa akin. At siya nang nagbayad ng lahat ng kinain ko. May kasama pang inumin yon, Papa Dudut. Uy, thank you uli sa paglibre mo sa akin ng kwek-kwek at fishball kanina ha. Pati na rin dun sa palamig. Wala yun. Sana nabusog ka. Sobra! Parang ang hindi na ako makakapag-dinner nito pag uwi ko sa bahay namin mamaya eh. Ako nga rin, naparami yung kinain ko kanina. Ang sarap din kasi ng sauce ni Manong. Matamis na may tamang anghang. Madalas kasi yung sauce talaga ang lalong nagpapasarap sa mga street food. Alam mo, tama ka. Kasi may ibang street food na nakakaumay agad kasi hindi masarap yung sauce nila. May secret ingredient din kasi sila na madalas na sinasama sa sauce na yun. Talaga? Alam mo ba kung ano yun? Oo. Pero hindi ko sasabihin. Grabe! Binitin pa talaga ako. Sabihin mo na. Sige na nga, sasabihin ko na. Ang alam ko kaya masarap ang mga sauce nila kasi ang secret ingredient nila sa mga sauce nila ay pawis mula sa mga kamay at dumi galing sa mga kuko nila. Kinakanaw kasi nila yung sauce pag tinitimpla nila. Kadiri! Seryoso ba yung
sinabi mo? Yak! Parang gusto ko tuloy masuka. Uy, joke lang. Ang patola naman ito. Hindi totoo yung sinabi ko. Binibiro lang kita. Nakakainis ka naman eh. Akala ko totoo. Muntik nang bumaligtad sikmura ako dahil sa sinabi mo. Gina-joke time lang talaga kita. Saka matagal ko nang kilala yung si Manong. Malinis yun magluto at gumawa ng mga sauce niya. Halata namang malinis yung pinaglulutuan niya kumpara sa ibang nagtitinda dun sa pwesto. Kaya nga sa kanya ako lumapit at bumili eh. Ayun nga lang, inunahan mo ko sa Jumbo Kikiam na ang tagal kong hinintay maluto. Sorry na nga. Kaya nga kita nilibre kanina para makabawi ako sa'yo. Hindi ko naman kasi alam na hinihintay mo palang maluto yung Jumbo Kikiam na yun. Grabe, nag-iisa na lang yun dun sa kawali tapos inunahan mo pa ako sa pagtusok. Pero ayos na rin yun kasi nakalibre naman ako ng merienda kanina. Thank you uli ha. Wala yun. Madalas ka bang tumambay dito sa plaza? Hindi masyado. Ngayon lang nga uli ako napadaan dun sa pwesto ng mga street food. Maaga kasi akong nakapag-out sa trabaho kanina. Saka naakit ako sa mga niluluto ron. Kaya kahit hindi naman ako gutom, naisipan kong kumain muna. Kaya pala hindi ka masyadong pamilyar sa akin. Madalas kasi akong tumambay dito. Kaya pala mukhang close na close kayo ni Manong vendor kanina. Oo, sa kanya kasi talaga ako madalas na bumili ng merienda. Mukhang nakainan mo na nga lahat ng tindahan ng street food dito sa plaza. Oh, bakit bigla ka na lang natawa dyan? May nakakatawa ba sa sinabi ko? Wala naman. Bigla ko lang kasing na-realize na kanina pa tayo magkausap. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam ang pangalan mo. Ayo nga no. Ano ba yan? Nalibre mo na ako't lahat. Hindi man lang ako nakapagpakilala sa'yo. Ang lakas kasi nating kumain kanina. Kaya nawala na rin sa isip natin na magpakilala. Sinabi mo pa. Sarah nga pala ang pangalan ko. Ako naman si Ken. Nice to meet you, Sarah. Papa Dudut, kahit na nainis ako sa ginawang pagkain ni Ken sa hinintay kong maluto na Jumbo Kikiam, nag-enjoy naman ako na kausap at kasama siya. Sabi ko nga saglit lang dapat ako noon sa plaza at uuwi rin kaagad pero napatagal ako kasi napakasarap ng kwentuhan naming dalawa. Nagkapalitan na rin kami ng cellphone number at pangalan sa social media. Gusto niya rin sana akong ihatid pa uwi kaya lang wala naman siyang extra na helmet kaya hanggang sa may sakayan na lamang ng tricycle niya ako na ihatid. Pero mula noon ay madalas na kaming magka-chat at minsan din ay video call ni Ken, Papa Dudut. Nalaman ko rin na hindi pala nagkakalayo ang pinagtatrabahuhan namin sa isa't isa. Kaya nagkaroon kami ng usapan na muli kaming magkikita. Hindi ko alam kung sabik lang ba ako sa bagong tao na makakausap ng panahon na yon. Masyado rin kasi akong naging focus sa trabaho ko bago ko nakilala itong si Ken. Pero sigurado naman ako, Papa Dudut, na nag-enjoy talaga ako kapag siya na ang kausap at ka-chat ko. Lalo na at hindi kami nauubusan ng topic, Papa Dudut. Grabe yung in-overtime natin. Muntik nang maging 3 oras. Kala ko nga ipapa-extend pa ni na sir ng 4 na oras eh. Buti na lang talaga pumayag siya na hanggang 2 oras lang muna tapos bukas na tapusin yung ibang report. Sumakit na nga ulo ko dun sa mga tinrabaho natin. Uy, ako rin. Muntik ko na nga ring masigawan si Ami kanina kasi puro palpak yung mga report na in-email niya sa akin. Palpak naman kasi talagang magtrabaho yung babae na yon. Paano? Puro makeup at kalandian lang ang alam at upagin. Hoy, grabe ka sa kanya. Bakit? Totoo naman ah. Ang harot niya kasi. Halos lahat ng lalaki sa opisina gusto niya mapansin siya. Oh, ayan tuloy. Palagi rin siya napapansin at napapagalitan ng mga boss natin dahil nga sa kapalpakan niya. Ewan ko ba kasi sa babaeng yun? Ayaw seryosohin ang trabaho niya. Ganon talaga kapag maharot. Ang gusto nila sa kalandian lang sila sumeseryoso. Parang ang laki ng galit mo sa kanya. Dahil ba nililigawan siya ngayon ng ex mong si Marco? Sus!
Naka-move on na ako dun kay Marco, no? Tsaka hindi ako galit kay Ami. At mas lalong hindi ako nai-insecure sa kanya. Hindi hamak na mas maganda ako sa kanya, no? Naiinis lang talaga ako sa mga kapalpakan niya sa trabaho. Okay, sabi mo eh. Medyo nagugutom na pala ako. Tara, kain muna tayo bago umuwi. Alam mo, gusto ko yung sinabi mo ha. Nagugutom na rin kasi ako eh. Hi, Sarah! Uy, Ken! Anong ginagawa mo dito? Hinihintay talaga kitang makalabas ng opisina nyo. Nabanggit mo kasi na malapit lang to sa pinagtatrabahuan ko, di ba? Kaya naisipan kitang puntahan dito. Kanina ka pa ba naghihintay sa akin? Hindi naman masyado. Sakto lang. Pasensya na kasi nag-overtime kami sa trabaho. Hindi ka naman nag-text na pupuntahan mo pala ako ngayon dito. Ayos lang. Gusto rin naman kasi kitang sorpresahin. Ay, oo nga pala. Lyra, si Ken. Yung kinukwento ko sa'yo kanina. Ken, si Lyra, kaibigan at katrabaho ko. Ikaw pala si Ken. Tama pala yung mga kinuwento ni Sarah sa akin tungkol sa'yo. Gwapo ka nga pala talaga sa personal. Uy, ano ba yung sinasabi mo? Ikaw talaga ang daldal mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo, no? O sige na. Mura na ako sa inyo, ha? Wala ako sa mood maging third wheel ngayong gabi. Nice to meet you, Ken. Nice to meet you din, Lyra. Ingat ka. Message mo na lang ako mamaya ha. Bye! Bye! Tara, Sarah. Ayun lang yung motor ko. Sige. Ito yung extra helmet ko. Isuot ko na sa'yo, ha? Okay, thank you. Ay, ayan. Ang bango naman itong helmet mo. Bago ba to? Oo, wala naman kasi akong inaangkas na iba dito sa motor ko. Kaya nang maisipan ko na sunduin ka dito sa opisina nyo, bumili na ako ng extra helmet para sa'yo. Grabe naman. Talagang para sa akin pala tong extra helmet mo. Oo, kasi ikaw lang ang babaeng iaangkas ko dito sa motor ko, Sarah. Papadudot mula noon ay madalas na akong sinusundo ni Ken sa opisina namin at inihahatid pa uwi sa bahay. Pero bago kami umuwi, dumadaan muna kami sa mga kainan para sabay na mag-dinner. At dahil nga doon ay nagsimula na kaming mas maging malapit sa isa't isa. Imagine nyo ha, kasi na halos araw-araw na kaming magkausap sa video call. Tapos, gabi-gabi pa kaming magkasama. Madalas nga ako kapag wala na kaming mapag-usapan na topic, bigla na lamang kaming magtatawa ng pareho. Ang chill lang din kasi talagang kasama at kausap nitong si Ken, Papa Dudut. Para bang pwede kong sabihin sa kanya ang lahat ng problema ko sa buhay ko. At mapapagaan niya kaagad ang loob ko sa simpleng banat o jokes na ibabato niya sa akin. May mga oras kasi na kapag bad trip ako sa trabaho, alam niya kaagad kung paano pagagaanin ang kalooban ko. Alam ni Ken kung paano muling bubuin ang araw ko kahit sobrang sira na ito, Papa Dudut. Nung una ay hindi ko po talaga alam kung bakit ginagawa yun ni Ken. Yung pakikipag-close niya sa akin at palaging pagpapagaan ng pakiramdam ko. Gusto ko ngang isipin na may espesyal ng dahilan yung mga ginagawa niya. Pero pinipigilan ko lamang ang sarili ko dahil ayoko naman kasi na mahopya lamang ako sa huli. Kaya naman kinukumbinsi ko ang sarili ko na yung paghahatid sundo na ginagawa niya sa akin, yung mga pamamasyal namin sa iba't ibang lugar sakay ng motor niya, at yung madalas na panlilibre niya sa akin ng pagkain, lahat yon ay walang ibang espesyal na kahulugan kung hindi pakikipagkaibigan lamang. Kahit ang totoo, Papa Dudut, unti-unti nang nahuhulog ang loob ko kay Ken. Sino ba naman kasing hindi magkakagusto sa kanya? Gwapo na tapos sweet pang kaibigan. Hanggang sa wakas ay sinabi niya sa akin na gusto niya akong ligawan. At dahil wala naman akong boyfriend ng panahon na yon, sinabi ko sa kanya na ayos lang basta ipapakita niya na sincero siya sa panliligaw niya sa akin, Papa Dudut.
na po magsasali ng mainit na tubig sa termos. Maupo na lang muna po kayo dyan. O sige, ihahanda ko na lang ang tinapay na mimeriendahin natin. Sige po. Ano palang gusto mong palaman? May keso dito, tsaka peanut butter. Peanut butter na lang po. Okay, sige anak. Tao po! Oh, may inaasahan ka bang delivery ngayon, Sarah? Wala naman po. Sino kaya yung tao sa labas? Silipin ko na nga muna at baka nagkamali lang na kinakatok na bahay. Sige po, magtitimpla na muna po ako ng kape natin dito. Hi po! Magandang hapon po! Magandang hapon din naman sa'yo. Magda-deliver ka ba? Mukhang nagkamali ka ng bahay na pinuntahan. Wala namang kaming hinihintay na delivery ngayon. Nako hindi po. Ang totoo, kaibigan po ako ni Sarah. Nandyan po ba siya? Kaibigan ka ng anak ko? Mama, nakahanda na yung kape natin sa lamesa. Sino po ba yung tao dyan at... Oken, bakit nandito ka? Hi Sarah! May dala akong merienda. Mukhang sakto ang dating ko ah. Oo nga eh. Kasi magkakape pa lang kami ni Mama. Mama, si Ken nga po pala, kaibigan ko. Ah! Ikaw ba yung Ken? Nakukwento ka nga sa akin ng anak ko. Lika, pasok ka na. Salamat po tita. Oh, Sarah, ipagtimpla mo na rin ang kapitong bisita mo. Sige po, Mama. Uy, Ken, bakit pala hindi ka man lang nagsabi na pupunta ka dito sa bahay ngayon? Gusto kasi kitang sorpresahin. Ikaw talaga, ang hilig mo sa mga sorpresa. O eto na kape mo. Mamaya na lang ako magtitingta ng sakin. Ha? Sa'yo ba dapat to? Ayos lang ako. Hindi na ako magkakape. Ayos lang yan, ano ka ba? Sure ka? Oo nga, ang kulit. Salamat. Ay, oo nga pala. May dala akong puto at kutsinta para kay tita. May kasama na rin putong yema para sa kutsinta. Naku, salamat! Paborito ko tong kutsinta lalo na pag may yema. Nabanggit nga po ni Sarah, kaya yan po ang naisipan kong dalhin ngayon. Binili ko po yan sa kaibigan ng nanay ko na gumagawa ng mga kakanin. Kaya sigurado po ako na masarap yan. Mukha ngang masarap to at ang ganda pa ng kahon na lalagyan. Maiba ako, pumunta ka ba rito para dalhin lang ang mga pagkain na to o para sabihin sa akin na liligawan mo ang anak ko? La, Mama! Masyado naman pang diretso yung tanong nyo. Ayos lang, Sarah. Tama naman kasi si tita. Yun talaga ang pakay ko dito sa inyo. Ang dalawin ka, dalhin niyang kutsinta, saka ang ipakilala ang sarili ko kay tita bilang manliligaw mo. Alam mo, ngayon pa lang, nagugustuhan na kagad kita. Ganyan kasi talaga dapat ang mga nanliligaw. Naglalakas loob na pumunta sa bahay ng babae at magpakilala sa mga magulang niya. Kaya ipagpatuloy mo lang yan. Tutulungan pa kita na mapasagot tong anak ko. At talagang plano nyo pa po akong pagkaisahan ha? Kumain na nga tayo. Papa Dudut, hindi naman si Ken ang unang lalaki ng ligaw sa akin dahil nagkaroon na ako ng ilang ex-boyfriend noon. Pero masasabi ko na si Ken ang pinaka-ma-effort at formal sa lahat. Kahit wala sa usapan namin ay sinadya pa talaga akong puntahan sa bahay para ligawan. Hindi pa kasi siya nakikilala ni Mama. Kaya ng araw na yon ay nagpakilala na siya sa mama ko at talaga namang naaliw ito sa kanya dahil sa pagiging magalang at makwento niya. Formal din siyang nagpaalam kay Mama na liligawan niya ako at syempre wala namang pagtutol na sinabi o pinakita si Mama. Hindi doon natapos ang effort ni Ken, Papa Dudut, dahil ginawa rin niyang makipag-close sa mga kaibigan ko. Sumasama siya sa mga lakad namin ng mga kaibigan kong babae at nagagawa niyang sakyan ang mga kwentuhan naming pambabae din ang topic. Nakipag-close din siya sa mga pinsang ko nang minsang isama ko siya sa isang family gathering. Kaya kahit ang boto ng mga kaibigan at pinsang ko ay nakuha rin ni Ken, Papa Dudut. Sinabi ko sa kanya na hindi naman niya kailangan na gawin yon pero ang sagot naman niya, gusto niyang ipakita sa mga taong espesyal para sa akin na seryoso siya sa panliligaw na ginagawa niya. Kaya naman hindi nagtagal ay sinagot ko na rin si Ken
Papa Dudut. Grabe, ang romantic naman ang ambience sa restaurant na to, mahal. Nagustuhan mo ba? Sobra! Kasi napapanood ko lang to sa mga romantic movie dati. Tapos ngayon, nandito na tayong dalawa. Ang ibig sabihin lang nun, ikaw naman ang bida sa love story na to. Maraming pagsubok na darating pero sa uli, may happy ending na naghihintay para sa'yo kasama ang prinsipe mo. Ang cheesy ng linyahan, ah! Totoo naman kasi yung sinabi ko. Nakwento mo na mahilig kang magbasa ng mga romance pocketbook, di ba? Kinikwento mo nga rin yung mga sweet na eksena sa mga romantic movie na napapanood mo. At yun ang gusto ko na ipakita sa'yo ng personal. At this time, ikaw at ako naman ang bida. Grabe, ang lalim ng mga sinabi mo. Alam mo, pwede ka nang maging writer. Pwede rin. At love story nating dalawang kauna-unahan kong isusulat. Uy, grabe na magpakilig. Hindi ko na maramdaman kung nasaan na yung dulo ng buhok ko sa sobrang haba. Pero thank you talaga, mahal ah. Nag-thank you ka na kanina. Para sa naman yung pagte-thank you mo ngayon? Para dito sa special dinner date natin. Akala ko sa simpleng lugar lang tayo kakain eh. Kaya pala pinagbihis at pinag-ayos mo ako ng maganda kasi social tong restaurant na pupuntahan natin. Espesyal ka sa akin. Kaya gusto ko na dalhin ka sa mga alam kong espesyal na lugar. Pero hindi naman lahat ng special kailangan ginagastosan ng mahal. Ang mahal kaya ng mga pagkain na in-order natin kanina. Tapos ang mahal din ng bouquet ng flowers na binigay mo. Ang laki na lang nagastos mo para sa gabi na to. Hay nako, napakakuripot talaga ng girlfriend ko. Teka, may isa pa pala akong regalo sa'yo. Ano yun? Eto oh. Wow, salamat! Bubuksan ko na to ah. Uy, ang ganda naman ng picture frame na to. Tapos may petals pa ng rose sa tabi ng picture nating dalawa. Yung rose kasi, di ba? Sumisimbolo ng infinity. Kaya petals nila ang ginamit ko para ilagay sa tabi ng picture nating dalawa. Para kahit sa picture pa lang, maramdaman na natin yung panghabang buhay. Grabe ka na talaga magpakilig. Hindi naman masyado. Mahal, happy first mansary. Happy first monthsary din. Sobrang effort mo para sa araw na to. Nahiya tuloy ako kasi planner lang ang niregalo ko sa'yo ngayon. Planner na palagi kong dadalhin kahit nasaan ako para maramdaman ko na kasama kita. Saka ang pagmamahal, wala naman talaga sa regalo yun. Maraming iba't ibang paraan para maiparamdam natin yung pagmamahal na yun sa isa't isa. Nagkataon lang na ganito ang paraan ko. Kaya sana nagustuhan mo ang regalo ko at nag-enjoy ka sa gabi na to. Sobra, mahal. Kung alam mo lang. Isa na talaga to sa memory na forever kong iti-treasure. Thank you talaga. I love you. I love you too. At mas mag-e-effort pa ako na iparamdam sa'yo ang pagmamahal ko. Asahan mo yan, Sarah. Papa Dudut, naging sobrang romantic para sa akin ng first monthsary namin ni Ken. Ang sosyal ng restaurant kung saan kami nagkaroon ng date, Papa Dudut. Ang romantic pa ng ambience. Pakaramdam ko tuloy noon ay nasa isang romantic movie kami na kami mismong dalawa ang bida, kagaya ng sinabi ni Ken. Tapos ang lalim pa niyang magsalita. Nakatulong yon sa overall feels nung moment na yon, Papa Dudut. Parang bawat matamis na salitang lumalabas sa bibig niya ay napapakilig niya kaagad ako. Ganun pala ang pakiramdam kapag may romantiko kang karelasyon. Ipaparamdam niya sa iyo na ikaw ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Hindi lang doon natapos ang pagiging romantic ni Ken, Papa Dudut. Inisip ko pa nga noong una na sa umpisa lang siya magiging romantic at may effort. Pero kahit sa mga sumunod naming monthsary o kaya sa ibang espesyal na mga event na magkasama kaming dalawa ay grabe pa rin ang effort na pinapakita at pinaparamdam niya sa akin.
Madalas na may pa-surprise siya ng mga bulaklak o malalaking stuffed toys sa bahay o opisina namin. Minsan na rin niya akong hinarana sa tapat ng bahay namin. Tapos isa-isa naming pinuntahan ang mga lugar na kinikwento ko sa kanya na matagal ko nang gustong puntahan. Ganon siya ka-effort at ka-romantic na madalas ay hindi ko na rin masabayan noon, Papa Dudut. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Papa Dudut, habang mas tumatagal ang relasyon namin ni Ken ay mas lalo siyang nagiging sweet sa akin at romantic na boyfriend. Minsan kahit na walang okasyon, may mga pasorpresa pa rin siya sa akin at yung tipong habang nakatambay lang kami sa park at nagkwekwentuhan, may mga bata na isa-isang lalapit sa amin at magbibigay ng mga rosas. Hanggang sa ang pinakadulo ay may mag-aabot na malaking stuffed toy sa akin. Minsan din habang kumakain kami sa isang restaurant ay bigla na lamang tutugtugin ng live band na nagpe-perform ang paborito kong love song at babanggitin nila ang pangalan ko at ang special message na mula sa boyfriend kong si Ken. Marami pa siyang mga pakulo na talaga namang nagpapakilig sa akin, Papa Dudut. Para na nga siyang isang fictional character dahil sa sobrang pagiging romantiko niya. Ayun nga lang, hindi ko talaga masabayan ang ginagawa niya kasi ako naman yung tipo na hindi masyadong marunong mag-effort. Kaya sa relasyon naming dalawa, ako ang mas madalas na tumatanggap ng espesyal na pagmamahal at effort na mula sa kanya, Papa Dudut. Hi, mahal! Sorry, ngayon ko lang nasagot ang tawag mo. Okay lang, mahal. Kaka-lunch break mo pa lang ba? Oo, natambakan na naman kasi kami ng trabaho kanina. Nauna na nga ako kay Lyra na mag-lunch break eh. Ibig sabihin, mag-isa ka lang na magla-lunch ngayon? Mukhang ganun na nga. Pero baka pasunod na rin yun. May hinahabol lang siguro na deadline bago mag-lunch. Sana makasunod agad siya dyan sa'yo. Nakakalungkot kayong kumain ng mag-isa. Okay lang naman yun sa akin. Sanay na rin ako. Pero mahal, thank you nga pala sa pinadeliver mong pagkain dito sa office para sa lunch ko ha. Walang anuman. Nabanggit mo kasi kanina sa chat na tambak kayo ng trabaho. Kaya naisipan ko na magpadala ng pagkain sa'yo para hindi mo na problemahin. Ang dami nga nito eh. May kanin, kaldereta, gulay, fried chicken, tapos may isang slice pa ng strawberry cake. Sira na naman tuloy ang diet ko. Huwag ka na kasi mag-diet, mahal. Hindi mo naman kailangan gawin yun. Kahit pumayat o tumaba ka pa, hindi na ako titingin sa ibang babae. Kasi ikaw pa rin ang pinaka-sexy para sa akin. Sus! Nambola pa siya oh. Uy, Sarah, mabuti naman naabutan pa kita dito sa kantin. Ay mahal, nandito na si Lyra. Kakain na muna kami ha. O sige, mahal. Kumain ka ng marami, ha. I love you. I love you too. Bye! Ang sarap naman ng may love life. Palagi na may katawagan, tapos may special delivery pa ng pagkain. Ang dami nga nitong pinadala niyang pagkain eh. Share tayo ha, kasi hindi ko mauubos lahat to. Ay, wow! Siyempre, hindi ko tatanggihan yan. Eto, lalagyan na kita ng kanin at ulam sa lalagyan mo. Ayun oh! Patikim din ng cake ha? Sure! Sorry na, ang PG ko lang. Ano ka ba? I-share ko talaga sa'yo to, no? Ang daming pinadala ni Ken. Kesa naman di ko maubos lahat to. Salamat! Oy, ang sweet talaga ng boyfriend mo. Ang lakas makatanggal ng stress sa trabaho. Sana lahat may ganyang ka-sweet na boyfriend. Hindi rin? Ano ibig mo sabihin hindi rin? Hindi nakakatanggal ng stress sa trabaho yung boyfriend mo? O hindi talaga siya sweet para sa'yo? Sweet naman si Ken. Saka kahit paano, dahil sa kanya nababawasan ang stress ko. Kaya lang kasi minsan parang sobra na siya. Sumusobra siya saan? Sa pagiging romantic niya. Ha? Ano naman
problema kung nasobrahan siya sa pagiging romantic? Yung ibang lalaki nga, walang ka-sweet-sweet sa katawan, hindi kagaya ng boyfriend mo. Ayun na nga ang problema. Sa sobrang sweet ni Ken, parang hindi na normal yung relationship namin. Every month sa rin namin kung ano-anong regalong binibigay niya sa akin, tapos sa mamahaling restaurant pa kami kumakain. Kahit pagod siya sa trabaho, susunduin niya pa rin ako dito sa opisina para ihatid sa bahay. Tapos ang hilig pa niya sa mga pakulo at surprises. Basta, masyado siyang ma-effort na hindi ko na halos masabayan. Alam mo ikaw, masyado mong pinoproblema yung mga bagay na hindi mo naman dapat ginagawang issue sa inyo ni Ken. Ang swerte mo nga kasi yung ibang babae, pinoproblema yung mga boyfriend din na mahilig sa chicks o kaya walang time sa kanila. Tapos yung boyfriend mo, feeling mo lang na sobrahan sa pagiging sweet, ginagawa mo kagad na big deal? Kung ako sa'yo, Sarah, i-appreciate mo na lang yung pinapakitang effort ni Ken. Kasi sobrang bihira lang ang mga lalaking kagaya ng boyfriend mo. Sa totoo lang, Papa Dudut, feeling ko noon ay parang hindi na masyadong normal yung relasyon namin ni Ken. Tapos ayun nga, madalas na nagigilty na ako kasi sobrang sweet niya sa akin tapos hindi ko pa masyadong masabayan yung ginagawa niyang effort. Kahit pa sinasabi niyang wala akong ibang kailangang gawin kung hindi ang tanggapin ang ginagawa niya. Hindi ko pa rin po maiwasan na makonsensya kasi parang ako lamang ang nakikinabang sa relasyon naming dalawa. Kasi ako lang ang tumatanggap ng tumatanggap. Sa isang relasyon kasi, Papa Dudut, hindi ba dapat may give and take na nagaganap? Yung tipong pareho kayo nagbibigay at tumatanggap. Dapat pantay ang ginagawa ninyong effort para sa isa't isa. Kaya napapaisip na talaga ako noon. Normal pa rin ba sa isang relasyon na halos isa na lamang ang nagbe-benefit at yung isa ay walang ibang ginagawa kung hindi ang magbigay na lamang ng magbigay. At dahil sa effort na ginagawa ni Ken ay hindi ko tuloy maiwasan na magsimulang makaramdam ng pagkabore sa relasyon naming dalawa. Totoo pala yung naririnig ko dati na nakakaumay din talaga sa panlasa ang sobrang tamis ng mga pagkain. Dahil dumating ako sa point na parang nauumay na ako sa pagiging romantiko ng boyfriend kong si Ken. Hanggang sa sumapit na ang first anniversary ng relasyon namin. Inaasahan ko nang may pakulong sorpresa siya sa akin sa araw na yon at ang hindi ko inaasahan yung tipunin niya ang ilan sa mga taong mahalaga sa buhay ko sa isang restaurant, Papa Dudut. Mama, anong ginagawa niyo dito sa restaurant? Sinundo kasi ako nitong si Lyra kanina. Pati ikaw nandito rin? Siyempre, invited din ako ni Ken sa special na araw na to, no? Sarah! Nandito din kami. Ano ba yan? Pati ibang pinsan at kaibigan ko nandito rin sa restaurant. Gusto ko kasi makasama natin sila sa magiging pinaka-special na araw sa buhay natin, Sarah. Grabe na talaga ang effort mo na kontakin at i-invite pa sila dito, mahal. Sabi ko naman dati pa, di ba? Lahat kakayanin ko para sa'yo. Gusto ko na palagi kang nakikitang masaya. Sa bawat araw ng relasyon natin, dapat nakangiti ka. Yun talaga ang goal ko, mahal. Pero sobra na to, Ken. Ang hirap ng suklian ng mga ginagawa mo para sa akin. Hindi mo naman kailangan suklian. Sa totoo lang, araw-araw nga ako nagpapasalamat sa Diyos kasi pinakilala ka niya sa akin. Kasi ngayon, ikaw ang nagbigay ng totoong dahilan para mas paalagaan ko ang sarili ko. Grabe ha, ako talaga. Ikaw nga ang dahilan kung bakit ako kinikilig araw-araw. Minsan nga napapatanong na ako, ano bang pinakain ko sa'yo at minahal mo ako ng ganito? Ikaw ang pinili ng puso ko na mahalin dahil alam niya na hindi mo ako sasaktan. Kaya nga ginawa ko ang lahat para maiparamdam sa iyo ang totoong pagmamahal ko. Pinakita ko yun sa iba't ibang paraan na alam ko. Kasi gusto ko na bawat araw na magkasama tayo, magiging espesyal sa alaala mo. At nagawa mo yun, Ken.
Ikaw lang ang nakapagparamdam na pwede pala akong makatanggap ng ganitong klaseng pagmamahal mula sa isang lalaki. Pagmamahal na walang kahit anong hinihinging kapalit. Teka, bakit naiiyak ka na kaagad? Wala pa nga akong tinatanong sa'yo eh. Ha? Anong ibig mong sabihing tinatanong? OMG, tita! Lumuhod na si Ken sa harapan ni Sarah! Oo nga eh! Pati ako kinakabahan na para sa anak ko. Muntik na ako mapatili. Oo. Uy, ano bang ginagawa mo? Hindi pa ba obvious? Tumayo ka nga dyan. Sarah, nalampasan na natin ang mga pagsubok sa unang taon ng relasyon natin. Kaya gusto ko na magkaroon tayo ng bagong simula. Ken, ano bang sinasabi mo? Tumayo ka na dyan. Hindi ako tatayo dito hanggat hindi ko naririnig ang sagot na gusto ko mula sa'yo. Ken, please. Siguro, iniisip mo ngayon na masyado pang mabilis para sa atin ang lahat. Dahil 1 taon pa lang ang relasyon natin. Pero gusto kong malaman mo na hindi na magbabago ang nararamdaman ko para sa'yo. Na kahit kailan, ikaw lang ang gustong piliin at mahalin ng puso ko. Sorry kung masyado akong pabigla-bigla. At sorry kung baka feeling mo parang namumwersa na ako. Pero ikaw lang talaga ang nag-iisang babae na gusto kong iharap sa altar. Ikaw lang ang nakikita ko na gusto kong makasama ko sa habang buhay. Ken, tama na. Sarah, please, pakasalan mo ako. Hindi ko na kasi talaga ma-imagine ang buhay ko na hindi ka kasama. Hindi ko na alam kung paano ang future nang wala ka. Basta ang sigurado lang ako, gusto na kitang pakasalan. Ken, huwag naman sana tayong magmadali. Hindi sa ayokong pakasalan ka, pero sa'yo na nanggaling na medyo pabigla-bigla ang mga plano mo. Pero doon din naman tayo papunta, di ba? Magpapakasal din naman tayo. Oo, pero hindi natin kailangang madaliin ang lahat. Seryosong bagay ang pagpapakasal na dapat pinag-iisipan at pinagpaplanuhan natin ng mabuti. Pwede naman nating simulan na ang plano ngayon. Kaya lang marami pa nga akong plano para sa sarili ko. Marami pa akong gustong gawin at hindi pa kasama doon ang pagpapakasal. Ibig sabihin, hindi ako kasama sa mga plano mo? Ganun ba yun, Sarah? Intindihin mo naman sana ako, Ken. Ayoko lang talagang madaliin ang lahat para sa ating dalawa, lalo na sa relasyon na to. Marami pa tayong dapat na madiscover sa isa't isa at magagawa natin yun kung hindi natin mamadaliin ang lahat at kung hindi tayo magpapadalos-dalos. Hindi lang naman to para sa akin, para to sa ating dalawa. Kung mahal mo talaga ako, maiintindihan at hihintayin mo hanggang sa maging handa na ako. Papa Dudut, hindi naman ganon karami ang mga tao na in-invite ni Ken ng araw na yon. Pili lang talaga at yung mga totoong malapit sa buhay ko. Pero ramdam ko na medyo napahiya siya ng tuluyan na hindi ko nasagot ang tanong niya sa akin. Alam ko naman na espesyal talaga ang first anniversary para sa dalawang tao na magkarelasyon, pero dapat ba talaga na doon din gawin ng mga lalaki ang wedding proposal nila? Hindi ba dapat tulay lamang yon para sa isang bagong simula na mas makilala namin ang isa't isa? Hindi yung tatalo na lamang kami bigla sa bagong yugto ng buhay namin at biglang magpapakasal. Gulong-gulo po talaga ang isipan ko noon, Papa Dudut, at sigurado naman ako na mahal ko si Ken, pero masyado akong nabilisan sa naging takbo ng relasyon naming dalawa. Masyado akong nabilisan sa mga plano niya para sa amin. Para bang hindi na ako makasabay sa takbo ng isipan niya at mga plano niya. Kahit na 1 taon na kaming magkarelasyon ay nandun pa rin kasi ako sa stage na gusto ko pang mas makilala namin ang isa't isa. Sigurado kasi ako na may mga bagay pa kaming hindi nadidiscover sa mga ugali naming pareho. At mas okay na habang tumatagal ang relasyon namin, mas nakikilala namin ang mga ugali na yon. Pero ang gusto kasi ni Ken, mag-shortcut na kami sa bagong stage naming dalawa. Oo, nakakakilig yung ginawa niya na wedding proposal. Hindi ko nga ma-imagine noon na pwede palang mangyari sa akin yon. Akala ko hanggang internet at pelikula ko lamang mapapanood ang ganon.
Pero mangyayari rin pala yon sa sariling kwento ng buhay ko. Kaya lang siguro, Papa Dudut, masyado talaga akong nabigla noon. Yung kilig na dapat na maramdaman ko sa gabi na yon ay napalitan ng kaba at matinding pagkalito. Kaya naman hiniling ko noon kay Ken na hayaan niya muna akong makapag-isip at bigyan niya muna ako ng oras para gumawa ng desisyon. Papa Dudut, naramdaman ko na nasaktan ko rin talaga noon si Ken dahil sa hindi ko pagtanggap sa singsing at wedding proposal niya. Pero hindi naman kami nag-break ng gabi na yon. Ayon nga lang, naging malamig na ang pakikitungo niya ng mga sumunod na araw. Naguguluhan tuloy ako ngayon kung tama o mali ba ang ginawa ko noon, Papa Dudut. Dapat ba na tinanggap ko na lamang kaagad ang kasal na inaalok niya? O tama lang na humiling ako ng oras na mas makilala pa namin ang isa't isa at mas mapag-isipan ang mga plano namin sa buhay? Salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking sulat at umaasa ako na makarinig ng payo mula sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sarah. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.